Magandang araw kalakbay at sa lahat ng iyong mga taga-suporta. Ako nga po pala si Henry. Ibabahagi ko lamang ang naging karanasan ko noon sa probinsya ng Surigao kung saan ako ipinanganak at lumaki. Naganap ito taong 1992 at ng mga panahong iyon ay nasa edad 16 pa lamang ako. Ilang araw na lamang ang bibilangin ay sasapit na ang piyesta sa baryo kung saan naninirahan ang mga magulang ni tatay. Dahil nasa karatig baryo lamang ang tirahan ng mga magulang ni tatay, ay naisipan ng mga magulang kong pumunta roon para makipiesta. Ayon kasi sa aking ama, ay matataon na wala siyang pasok sa trabaho sa araw ng kapiestahan, kaya't makakapunta kami roon. Matagal-tagal na rin tayong hindi nakapunta doon. Baka mamaya niyan ay nagtatampo na sila tatay. Mamaya isipin pa ng mga iyon na wala tayong panahong pumunta sa bahay nila. Gayong hindi naman kalayuan ang kanilang tirahan. Wala pang isang oras ay naroroon na tayo mula dito sa atin. Wika ng aking ama. Sinabihan naman siya ni nanay na dapat lang na minsan ay dalawin naman namin ang mga magulang ng aking ama. Oo nga naman po, itay. Ewan ko ba kung bakit ba kasi pinagbabawalan mo kami na pumunta sa bahay nila lolo. Segundang wika naman ng aking kapatid na si Kuya Alex na nasa edad 18 na ng mga panahong iyon. Alam niyo naman ang dahilan kung bakit mahigpit na pinagbabawalan ko kayong pumunta doon, di ba? Alam niyong marami ang mga manlalason at mambabarang sa baryong iyon. Ayoko kayong mapahamak, kaya hindi ko kayo pinapapunta roon hanggat hindi kami kasama ng inay ninyo. Muling pagpapaliwanag pang saad ng aming ama. So si itay talaga, hindi naman totoo ang sinasabi mo. Wala naman akong nababalita ang may binara o may nalasong taong nanggaling sa baryong iyon. Masyado po kayo nagpapapaniwala. Siguro po noon oo meron. Maaari pa sigurong totoo ang mga sinasabi mo. Pero ngayon kasi ang dami ng mga dayong naninirahan doon. Tiyak ay nagsialisan na yung mga mambabarang at mandadaw-daw na sinasabi mo po, itay. Aniya pa ng kapatid ko. Sumimangot naman ang aming ina at sinaway si Kuya Alex at sinabihang makinig na lamang sa aming ama. Dahil mas may alam ito sa mga bagay-bagay. Napapakamot sa ulong napangiti na lamang ang kapatid ko at nagpaalam na nga siya sa mga magulang namin. Tinanong siya ni tatay kung saan siya pupunta. Gayong kararating lang ni tatay galing sa trabaho. Diyan lang po sa mga kaibigan ko, itay. Babalik rin naman ako kagad bago po magdilim. Tugon ni Kuya Alex at nagmamadali nang lumabas ng bahay. Iyang anak mo talaga, Lusing. Pagsabihan mo nga iyang huwag maglalabas ng bahay, lalo na kapag malapit ng dumilim. Baka mamaya ay mapano pa yan dyan sa labas. Nagwika naman si nanay na huwag na umanong mag-alala si tatay dahil siya na ang bahala kay Kuya Alex. Isang beses sa araw ng linggo iyon, walang pasok si tatay sa trabaho. Inaya niya akong samahan ko raw siyang pumunta sa bahay nila Lolo Tomas dahil may ihatid daw siyang mga kakailanganing gamit. Kaagad ko na nga siyang sinamahan. Noong nasa kalagitnaan na kami ng paglalakad, ay panay ang pagkwento ni tatay tungkol sa mga kababalagan na nangyari noon sa kanilang baryo. Aniya pa sa akin ay umiwas raw ako sa mga taong hindi kakilala at kapag tinapik ako sa balikat o sa kamay, ay tapikin ko rin pabalik. Tinanong ko naman ang aking ama kung bakit ko namang gagawin iyon. Baka kasi mamaya ay magalit pa sa akin iyong tao, di mayari pa ako. Basta anak, gawin mo na lang ang sinasabi ko dahil para sa kapakanan mo rin iyan. Huwag kang gumaya sa kuya mong hindi nagpapaniwala sa mga sinasabi ko. Akala niya yata lahat ng sinasabi ko'y biro lamang. Dagdag niya pa sa akin mga kalakbay. Kaya sinabihan niya akong tapikin ko pabalik ang kung sino mang tumapik sa akin. Dahil sa pangontra iyon sa mga taong gustong sumalbahe. Alam mo kasi anak, noon pa man sa kapanahunan ko, ay marami na talagang salbahe sa lugar namin. Ang kwento kasi sa akin ng aking ama noon, may pamilyang aswang raw na naninirahan noon sa baryo namin. At iyon raw ang nagyayanggaw sa mga kapitbahay naming natitipu ang hawaan. Tinanong ko naman ang aking ama kung magpas hanggang ngayon ba ay naroroon pa ba sa kanilang baryo
ang pamilyang sinasabi niyang aswang. Sunod-sunod namang siyang umiling at sinabing saksing buhay siya ng palayasin ng kanyang mga kapitbahay, ang pamilyang iyon. Dahil marami na ang nakakita na may nilalantakang buhay na hayop ang pamilyang iyon. Kaya't kumpirmadong totoo nga ang mga haka-haka nila na aswang ang mga ito. Kaya naman ay sapilitan nila iyong pinalayas dahil kung hindi ay baka mapatay lamang nila ang mga ito. Subalit noong umalis naman daw ang magpamilyang aswang, ay pumalit naman daw ang mga mandadaw-daw at mambabarang. Kaya't katagalan ay pinangingilagan na tuloy ang kanilang baryo at bibihira na ang naglalakas loob pang mga dayo na pumunta sa kanilang lugar. Kung gano'n naman po pala itay, bakit ayaw pa rin umalis nila lolo sa tinitirhan nila? Baka mamaya mapaano pa po sila? Tanong ko sa aking ama. Sinabi niya namang kahit anong mangyari, ay hindi aalis ang kanyang mga magulang sa kanilang bahay. Dahil doon na sila tumandat lahat-lahat, kaya naman doon na rin umano sila mamamatay. Alam mo naman ang matatanda anak, may pagkamatigas na ang ulo, kaya kahit na anong pilit mong ayain ang mga iyong lisanin na ang kanilang tahanan, abay ikaw pa ang pagagalitan ng mga iyon. Kaya hinayaan na lang naming magkakapatid sila tatay kung saan masaya. Anya pa sa akin. Kakakwentuhan nga namin, ay hindi na namin namalayang nakarating na pala kami sa bakuran ng bahay nila Lolo Tomas. Natanaw kong nagbubunot ng damo si Lolo Tomas, habang si Lola Anicia naman ay nagwawalis. Masayang sinalubong kami ni Lola Anicia at agad na pinapasok. Agarang inistema kami ng abuela ko at ipinaganda ng merienda. Tinulungan ko na nga maghanda ng merienda si Lola Anicia, habang si tatay at si Lolo naman ay nagkwentuhan sa labas ng bahay. Nang matapos na kaming makapagmerienda, ay nag-ayang mag-inom si Lolo Tomas. Bibihira na lang raw kasi siya mag-inom ng alak. Kaya't pagbigyan na umano ni tatay ang alok niya, hindi na nga nakatanggi pa si tatay nang ilabas na ni Lolo ang kalahating galong tuba. Ay nako, si tatay talaga. Ang usapan lang namin ay dadalhin dito ang mga gamit at mga pansahog na gagamitin sa darating na kapiestahan. Hindi mag-iinom. Sambit ko pa sa aking isipan at kakamot-kamot na lamang. Dahil sa malamang ay aabutin na naman kami nito ng takip silim sa daanan kapag napasarap na sa pakikipag-inuman si tatay. Marahil ay napansin ni Lola Anicia ang pagsimangot ko. Sinabihan niya akong pagbigyan ko na lamang ang aking ama. Dahil minsanan lang naman. Mas maigi nga raw iyong silang mag-ama ang mag-inuman kaysa ibang tao riyan ang kainuman ni Lolo Tomas. Anya pa, mas mabuting tulungan ko na lang raw siyang magluto ng pagkain para makakain kami. Sa paglipas nga ng mga oras at sumapit na ang takip silim, ay sinabihan ko ang aking amang umuwi na kami. Dahil baka hinihintay na kami ni nanay sa bahay. Ang paalam kasi namin ay uuwi rin kami kagad. Sisinok-sinok naman ang aking ama dahil sa kalasingan na magpaalam sa kanyang mga magulang. Babalik na lamang raw kami sa araw ng piyesta at kasama na namin si nanay at ang mga kapatid ko. O sige, mag-iingat kayo sa pag-uwi ha. Diretso ang uwi. Nakangising wika ni Lolo Tomas at hindi na nito maitago pa ang kalasingan. Makaran nga ang ilang minutong paglalakad namin at nakalabas na kami sa baryo, ay may nakasalubong kaming dalawang matandang lalaki. Kakaiba kong makatitig ang mga iyon sa amin ni tatay, na para bang may nagawa kaming kasalanan sa kanila. Dahil sa lasing na nga ang aking ama, nagulat na lamang ako nang bigla siyang nagtanong sa dalawang matanda kung bakit masamang makatitig ang mga ito sa amin. Para kayong kakatay ng tao ha. Bakit hindi niyo ba ako kakilala kung sino ako? Sisiga-sigang wika pa ng aking ama. Sinaway ko naman siya at sinabihang tumigil na sa pagsasalita dahil nakakahiya na sa dalawang matanda at baka kung ano pa ang isipin nila. Hindi anak, huwag mo akong pigilan. Kanina ko pa talaga napapansin na matalim kong makatitig ang dalawang iyan. Wika pa ng aking ama at dinuro ang dalawang matandang lalaki na kasalukuyang nakatingin lamang sa amin. Kaagad naman akong humingi ng paumanin sa dalawa at sinabing lasing lamang ang tatay ko kaya nasasabi niya iyon. Itay, halika po, umuwi na lang po tayo. Wika ko at hinatak na nga ang aking ama
at nagpatuloy na kami sa paglalakad. Noong medyo nakalayo na kami at sinubukan kong lingunin ang dalawang matanda, ay nakita kong nakatayo pa rin sila sa kinaroroonan at nananatiling nakatitig pa rin sa amin. Subalit sa pagkakataong iyon ay nakita kong bumubuka-buka ang bibig ng dalawa na para bang may sinasabi. Pero alam kong hindi naman sila nag-uusap. Ibinalik ko na lamang ang aking paningin sa unahan ng daanan at nagpatuloy na sa paglalakad. Pagka-uwi nga namin sa bahay ay grabe ang sermong inabot namin kay nanay. Sa kadahilan ng walang tigil sa kasusuka ang aking ama at halos hindi na ito makahinga. Kinabukasan ay panay ang pagrereklamo ni tatay dahil masakit raw ang kanyang ulo. Parang mabibiyak umano ang kanyang ulo sa sobrang sakit. Kaya naman pinandilatan siya ni nanay at sinabihang iyan ang napapala sa pagiging lasinggero, na kung makainom ng alak ay akala mo'y wala ng bukas. Noon ngang sumapit ng araw ng piyesta, maaga pa lang ay pumunta na agad kami sa bahay ng mga magulang ni tatay. Nadatnan namin si Tio Doming at ang pamilya nito. Sakto namang nagsisimula pa lamang magluto si Lola Anicia at ang tiyahin ko, kaya't inutusan ako ni nanay na maggayat ng mga pansahog. Makaraan naman ng isang oras, kakatapos lang magkatay ng aking ama at tiyuhin ko ng manok, nang mapagkasunduan nilang umpisa na ang inuman. Narinig naman ni nanay ang usapan nila, kung kaya't mabilis na itong kumontra sa usapan ng dalawang magkapatid at sinabihang kumain muna bago mag-inuman. Dahil nung nakaraan lang ay halos buong maghapong nakaratay lamang sa higaan si tatay dahil sa labis na sakit ng ulong nararamdaman. Idagdag pang sobrang sama na umano ng kanyang nararamdaman at parang binubugbog ng sangkaterbang tao ang kanyang katawan. Naku ay wala ka naman pala tol eh. Napakahina mo na pala pagdating sa inuman. Tatawa-tawang wika pa ng tiyuhin ko. Hindi ko nga rin alam tol eh, kung bakit gano'n na lamang katindi ang pagsakit ng ulo ko ng araw na iyon. Hindi naman ako gano'n kapag napapainom ng alak. Pero mabuti na lamang talaga at may natirang tawas na tapol si Aling Esme sa bahay. Kaya naglagay ako ng kaunti sa basong may laman tubig at iyon ang ininom ko. Ayun, dumigay lang ako ng 3 beses at naging maayos na ako noon. Mahabang paliwanag ni tatay sa kanyang kapatid. Tawas na tapol. Hindi ba't pangontra iyon sa lason, tigal po at palipad hangin? Kunot noong tanong ng aking tiyuhin. Tumingin naman sa kanya si tatay at sandaling itinigil ang ginagawa at nagsabing, "Oo tol, manggagamot kasi si Aling Esme ang asawa noon. Eh nung nilagnat si Bunsoy sa kanya ko pinagamot. Kaya ayun bago siya umalis ng bahay, nag-iwan siya ng tapol na tawas. Para kapag muli daw nilagnat ang aming bunso, maglagay lamang kami sa iinumin nitong tubig." Dagdag pa ng aking ama ang sabi umano ni Aling Esme ay napag-interesan raw si Bunso ng isang mambabarang at iyon lang ang pangontrang iinumin ni Bunso kapag sinusumpong ng lagnat. Baka naman may nagka-interest din sa iyong mambabarang tol. Kaya nung gabing umuwi kayo matapos mag-inuman ni tatay, ay sobrang sakit ang iyong naramdaman. Natawa naman si tatay at sinabihan ng kanyang kapatid na kailanman ay walang magkaka-interes sa kanya. Sa bait niyang iyon ni wala nga siyang maalalang may nakaaway siya o nakasagutan man lang. Matapos kong marinig ang sinabi ni tatay sa kanyang kapatid, ay sumagi sa aking isipan ng 2 matandang lalaki na nakasalubong namin noong lasing si tatay. Naalala kong kakaiba nga akong makatitig sa amin ng 2 matanda at sa hindi maipaliwanag na dahilan ay kinilabutan ako at nagtayuan ng mga balahibo ko sa batok. Natigil lamang ang usapan nilang iyon nang lumapit si Lolo Tomas at sinabihan silang mag-ihaw ng isda. Nang sa ganon ay may pamulutan na sila. Kaagad namang sumunod ang tiyuhin ko sa utos ni Lolo Tomas, habang si tatay naman ay ipinagpatuloy na ang naudlot na gawain. Sa paglipas nga ng mga oras ay nag-umpisa na ang kasiyahan. May iilang bisitang dumarating sa bahay at ang lahat ng mga iyon ay pawang mga kaanak lamang namin. Noong sumapit naman ang kinahapunan ay kami-kami na lamang ang natira dahil ang ibang mga kaanak namin ay umuwi rin kaagad. Ayaw kasi nilang abutan sila ng takip silim sa daanan dahil natatakot sila. Habang nakaupo naman ako sa may balkonahe, ay natanong kung medyo may tama na ng alak ang aking ama at si Tio. Si Lolo naman ay hindi masyado nagiinom
dahil inaasikaso noon ang pag-iihaw ng karne. Hanggang sa lumabas na ang kakulitan ng dalawang magkapatid at naging maingay na sila't walang tigil sa pagtatawanan. Maya-maya pa'y natanaw ko naman ang dalawang matandang lalaki naglalakad sa tabi ng daanan. Tinawag iyon ng aking tiyuhin. Nakailang beses niya rin iyon tinawag bago siya nilingon ng dalawa. Tumayo naman ang tiyuhin ko at nilapitan ng dalawang matanda at inayang makipag-inuman sa kanila. Sige na, piyesta naman ngayon eh. Tsaka wala naman kaming ibang kasama mag-inuman. Pangungulit pang wika ni Tiyong Lucas. Narinig ko namang tumanggi ang isa sa mga iyon. Pero itong aking ama ay may kakulitan na rin. Tumayo siya sa kinauupuan at nilapitan ng dalawa at hinawakan niya sa braso ang isa at inakay ng paupo sa kinapupwestuhan nila. Sasama naman pala kayo eh, nagpapakipot pa kayo. Nakangising wika ng aking ama. Sa totoo lang kalakbay, mabait naman ang aking ama kapag hindi nakakainom. Ni kurot o palo nga ay hindi kami nakatikim sa kanya. Subalit kabaligtaran naman iyon kapag nalalasing na siya. Dahil kung gaano siya kaingat magbitaw ng mga salitang hindi masasakit at pabalagbag, ay siyang ginagawa niya naman kapag languna sa alak. Wala na siyang pakialam kung nakakasakit ba siya ng damdamin o pabalang na ba. Basta't ang mahalaga lamang sa kanya ay masabi niya kung ano ang gusto niyang sabihin. Kaagad namang tinagayan ni Tiyong Lucas ang dalawa at pagkatapos ay inalok pa ng pulutan. Nagkatinginan lamang naman ang dalawang matanda at di nagtagal ay nakapag-inuman na nga sa kanila. Ako naman dahil sa wala nang ginagawa sa loob ay mas pinili kong tumambay sa may balkonahe. Samantalang si Kuya Alex at ang iba kong pinsang mga lalaki ay sa kusina sila nagiinuman. Sa paglipas naman ng ilang pang mga minuto, ay nagpaalam na si Lolo na papasok na. Gawa ng nahihilo na raw ito. Pagkapasok ni Lolo sa loob ng bahay ay silang apat na lamang ni Tatay ang nagiinuman. Narinig ko pang tinanong ni Tatay kung ano ang pangalan ng dalawang matanda. Hanggang sa napansin ko na sa tuwing isinasawsaw ng matandang katabi ni Tatay ang iniyaw na pulutan, ay nakita kong pati ang hinliliit nitong daliri ay lumulubog rin sa sawsawan. Tapos pagkaangat ng bagya ay ipinipitik niya iyon na para bang nag-aalis ng dumi sa kuko. Medyo nandiri pa ako nang tignan ko iyon. Nakailang beses ko pa yung nakitang paulit-ulit na ginagawa ng matanda. Dahil sa hindi na ako makatiis sa ginagawa ng matanda, ay tumayo na ako mula sa kinauupuan para puntahan sila Tatay. Ngunit hindi pa man ako nakakaalis sa balkonahe ay tinawag na ako ni Nanay. Sinabihan niya akong pumasok muna sa loob ng bahay dahil may ipag-uutos siya. Inutusan niya akong hugasan ko raw muna ang mga pinggan. Dahil sa aming magpipinsan ay ako lang ang hindi nakainom. Kaya't ako na raw ang magugas ng mga pinagkainan. Hindi naman raw pwedeng si Bunso ang magugas dahil hindi nito maaabot ang banggera. Pero napalatak na lamang ako nang makita ko ang lababong sangkaterba ang hugasin. Sa isip-isip ko pa noon, dapat pala ipinilit ko na lamang mag-inom kanina para sana'y hindi ako makapaghugas ng sangkaterbang hugasin. Bagya pa akong nagulat nang sabihin sa akin ng aking ina na umpisahan ko na raw magugas para mapabilis umano yung matapos. Hanggang sa anong nakatapos na nga ako, nang bigla ako nakarinig ng malakas na sigawan sa labas ng bahay. Narinig ko ang boses ni Tiyong Lucas at ni Tatay na nagsisisigaw. Kahit na hindi pa ako nakakapagpunas ng kamay, ay nagmamadali na akong tumakbo papunta sa may pintuan. "Diyan lang kayo, huwag kayong lumabas ng bahay. May aswang dito." Sigaw ni Tatay at para bang biglang tinakasan iyon ng pagkalasing kung kumilos at magsalita. Sumigaw naman si Tiyong Lucas na bigyan sila ng itak dahil hahabulin nila ang aswang. "Bilisan ninyo, amin na yung itak at baka makalayo pa ang dalawang aswang na yon." Muling sigaw ni Tiyo. Nakita ko naman nagmamadaling pumunta sa kusina si Nanay at ang aking tiyahin at pagkabalik nga nila ay may bitbit ng itak. Kaagad nilang inihagis ang itak sa labas ng bahay. Kinuha naman nila Tatay at nung damputin nga nila ang itak, ay nakarinig kami ng malakas na pagpagaspas ng mga pakpak at ang kasunod noon ay ang mahinang huni ng nakakapangilabot na ibon. "Mga lintik kayong mga aswang kayo. Matapang kayo, hindi ba? Magpakita kayo sa amin at harapan tayong maglaban. Hindi iyong nagtatago kayo sa dilim.
Mga lintik kayo. Pasigaw na wika naman ni tatay habang iwinawasiwas ang itak. Kahit takot na ako ng mga oras na iyon, ay sumagi sa aking isipan ng dalawang matandang kainuman nila tatay. Nasaan na kaya yung dalawang matanda? Tanong ko pa sa aking isipan at inilibot ang paningin sa buong bakuran. Kahit papano ay klaro ko namang nakikita ang buong paligid, sapagkat medyo maliwanag na sa buong bakuran dahil sa sinag ng buwan mula sa kalangitan at ilaw sa bakuran. Pinilit kong hagilapin kung nasaan ang matanda. Hanggang sa walang ano-ano, ay may nahagilap ang dalawa kong matang nilalang na para bang binalot ng napakalapad na pakpakang katawan ng mga iyon at nakadapa sa lupa na animoy paniki na nagbabaga ang mga matang nakaangat ang ulo at nakatitig sa aking ama at sa tiyuhin ko. Nangilabot ako noon habang pinagmamasdan ang mga nilalang at hindi ko maiwasang magtayuan ng mga balahibo sa batok. Noong matanaw kong dahan-dahan ng gumagalaw ang mga nilalang, ay doon na ako naalarma. Mabilis na akong sumigaw at sinabi sa kanila kung nasaan ang mga nilalang na hinahanap nila. Kaya naman bago pa masunggaban ng aking tatay at tiyuhin, ay mabilis nilang naitaga ang itak sa gawi kung saan papasugod ang mga iyon. Parang may sapusa akong kumilo sa mga nilalang dahil walang kahirap-hirap na lumipad yung paitaas at muli na namang bumulusok papalapit sa kanila. Naging alerto naman sila tatay. At kapag nakikita nilang papalapit na ang mga aswang at akmang dadakutin na sila, ay muli na naman nilang iniangat ang itak sabay pinaghahataw na naging dahilan kung bakit hindi sila nalalapitan ng mga aswang. Sige, lumapit kayo dito para malagyan natin ng butas iyang tagiliran ninyo. Wika ng aking ama at walang tigil sa pagwasiwas ng itak. Si nanay at ang tiyahin ko naman ay nagsisisigaw na dahil sa takot. Pinapapasok na nila sa loob ng bahay si tatay at tiyo dahil kahit anong gawin umano nila ay hindi nila kayang talunin ng dalawang nilalang. Ano bang laban ng itak na bitbit nila sa mga aswang? Itay, pumasok na po kayo dito. Sigaw ko rin dahil nakikita ko na tila ba pinaglalaroan lamang sila ng dalawang aswang at hinihintay hanggang sa mapagod. Halika na, Tonyo, wala tayong laban riyan. Pumasok na tayo sa loob ng bahay. Yayapan ni Tiyong Lucas at pilit na hinatak si tatay. Subalit bago pa man sila makapasok, ay nakarinig kami ng 3 sunod-sunod na putok ng baril. Noong tignan namin ang pinanggalingan ng ingay, ay nakita namin si Lolo na nakapwesto sa may bintana habang nakatutok ang baril sa ere. Dalian nyo na, pumasok na kayo rito sa loob. Hindi tayo magagalaw ng mga yan hanggat nandito tayo sa loob ng bahay. Sigaw ni Lolo at muli na namang pinaputukan ng baril ang aswang. Narinig naming umangil ng napakalakas ang mga iyon bago tuluyan ang lumayo. Sa isip ko marahil ay tinamaan ni Lolo ang isa sa mga aswang, kaya napilitan ng mga iyong tumakas. Pagkapasok nga nila tatay sa loob ng bahay, ay halos sabay-sabay pang nagsuka ang dalawa. Sobrang napakabaho at napakalansa ng isinusuka nila at nakita kong purong berdeng laway lamang ang inilalabas nila. Napakalapot noon at halos hindi iyon maputol-putol. Lintik na yan. Hindi lang kayo inaswang, nilason pa kayo sa pamamagitan ng pandadaw-daw. Wika ni Lolo at sandali siyang pumasok sa kwarto. Pagkalabas niya ay may dala na siyang langis. Nakita kong may iba't ibang klaseng ugat ng puno ang nakababad sa loob ng bote na may langis at may krus pangyari sa kahoy. Nanghingi siya ng kutsara at pagkabigay nga ni nanay ay nagmamadali niya na iyong nilagyan ng langis at ipinainom sa dalawa. Matapos ngang inumin nila tatay ang langis, ay sunod-sunod ng sumuka sila at halos lahat ng nakain nila ay nailabas nila. Kamusta ang pakiramdam ninyo? Tanong ni Lolo nang matapos na silang magsuka at makainom ng maligamgam na tubig. Ayos na po kami, itay. Wika ni tatay habang walang tigil sa pagpatakang pawis. Sabihin niyo sa akin, yung dalawang matandang kainuman ninyo ang aswang, di ba? Diretsa ang tanong ni Lolo. Umayos mula sa pagkakaupo si tatay bago nagsalita. Ayon nga sa kanyang pagsasalaysay, noon nga magdilim na at papalabas na ang buwan, ay napansin niya raw na para bang aligagaan dalawang matanda. Panay rin ang pagkamot nila sa braso, partikular na sa may dibdib, na para bang ginagapangan ng higad ang dalawa. Hanggang sa bigla na lamang raw yumuko ang dalawang matanda.
Noong una ay inakala nilang nalasing na ang dalawa. Subalit nagtataka na sila dahil sa bakit parang may naririnig silang kakaibang mga pag-angil mula sa dalawang matanda. Idagdag pang nagiba na ang presensya ng buong paligid at may nalalanghap na silang kakaibang amoy. Noong tanungin nila ang dalawa kung ayos lang ba ang mga ito, gayon na lamang ang gulat nila dahil sa bigla na lamang tumingin sa kanila ang dalawa tapos ay nagbabaga ang mga matang walang pagdadalawang isip na mabilis na iniangat ng dalawa ang mga kamay at akmang sasakalin na sila. Mabuti na lamang at naging alerto ang tiyuhin ko dahil sa mabilis siyang nakaiwas sa taagaran niyang binuhat ang upuan at inihampas sa matanda. Tinamaan niya ang matanda kaya mabilis yung kumaripas ng takbo at doon nga ay sumigaw na sila. Huwag na kayong lumabas ng bahay. Bukas na bukas ay ipagtatanong ko sa mga kumpare ko kung nakita ba nila ang dalawang matandang iyon. Wika pa ni Lolo Tomas. Nang gabing iyon nga ay hindi kami gaanong nakatulog. Hindi na rin itinuloy ang pag-iinuman nila. Salipay na uwi na lamang sa kwentuhan at takutan. Kinabukasan naman, nang makabalik na si Lolo Tomas mula sa pagtatanong sa mga kumpare niya tungkol sa nagpagala-galang matanda, ay may kasama na itong manggagamot. Pinatignan niya ang aking ama at si Tio Lucas dahil baka mamaya, bukod sa nilason sila, ay nayanggaw pa. Habang ginagamot sila ay nagkwento naman si Lolo Tomas kung ano ang nakuha niyang impormasyon sa mga kakilala at kumpare. Anya pa ni isa raw sa mga napagtanungan niya ay walang nakakakilala sa dalawang matanda. Matapos ngang suruin ng manggagamot si tatay at tiyo, ay nagwika lang iyong nalason lang daw ang dalawa. Mabuti na lang daw at may langis na pangontra sa lason si Lolo Tomas, kaya't nakontra kaagad daw ang pandadaw nung dalawang matandang lalaking aswang. Simula nga noon mga kalakbay, kahit saan man kami magpunta ng aking mga magulang, ay palagi na kami may bitbit na langis pangontra sa lason o sa kahit anong uri pa man ng kasamaan. Hindi rin nagpapaubos ng ganun si tatay. Palagi siyang bumibili kapag may mga badyaw na nagagawi sa lugar namin para magbenta ng mga pangontra. Natatakot rin kasi silang baka isang araw ay muli na namang magpakita ang dalawang matanda. Pero magpasanggang ngayon ay walang nakakaalam kung sino talaga ang mga iyon at kung saan nakatira. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.